What's up guys? At ito na nga po pala yung sinasabi ko sa inyo. Ngayong araw po, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng panghimagas gamit ang melon. Napakasimple nga lang po nito. Iilang sangkap nga lang po ang gagamitin natin para dito. Dali-dali na nga po namin kinayod yung mga melon na galing ko din sa pamimitas. Ito nga po pala guys yung mga reject na melon na hindi na rin kinukuha ng mga buyer. Nasabing reject po kasi sumobra sa hinog o di kaya naman po may mga damage lang sa balat. Pero goods na goods pa po ito mga guys. Ginawang banding na nga po namin magpapamilya ang pagkahid ng melon. At nakaka-enjoy nga po itong gawin kasi nakakalibang. Sobrang mahal nga po ng bentahan ng melon ngayon kasi po kokonti lang yung umani. Dahil po kasi sa bagyo maraming lugar ang binaha at naperwisyo yung mga nagtatanim ng mga iba't ibang prutas. Yun po ang nagiging dahilan kaya nagmamahal yung mga prutas minsan. Kung sa palengke or pamilihan mo nga po bibilihin, eh parang umaabot na sa isang daan yung kilo ng melon ngayon. Buti na lang po, sinwerte ako at nakapag-uwi ako ng nasa 40 kilos na melon. Kasama na po doon yung bigay ng tito ko. Lahat po yun guys, may damage. Pero goods na goods pa po, gawing panghimagas tulad nga po nitong ginawa ko. Subukan nyo nga po ito at kung yung iba sa inyo eh nagsasawa na sa salad, eh ito po yung gawin yung alternatibo siguradong masasarapan nga po kayo. Ang ginabit ko nga po dito e eh, condensed milk at all-purpose cream. Yun lang po, napakasimple pero sobrang sarap din naman. Yung melon nga po na kinayod namin e eh, nairep na namin ng overnight. Kaya malamig na po ito. At pagkatapos nga po namin timplahan, ibabalik namin ito sa freezer para lalong mas lumamig at mas masarap. Naparami nga po yung kinayod naming milon kaya sinangkapan na rin po namin ito lahat. Tamang-tama nga po at bardi ng panganay namin kaya sakto may panghimagas na kami. Ito nga po at tinimplahan na namin yung sobra pa. Pagkatapos nga po tantsa-tantsahin yung mga sangkap ay titikman na namin kung tama na ba sa tamis. Halo-haloin nyo lang po mabuti para manot sa melon yung lasa. At seryosong seryoso pa nga po si misis sa paghalo. Ito nga po at titikman na namin try nyo nga pong gawin ito at sigurado di kayo magsisisi. Para din po kayong kumain ng melon ice cream. Yun nga po, oh, talagang sarap na sarap pa siya sa pagtikim. Natawa pa siya at tumulo pa laway. Salamat po sa panonood.